blue. And the Phobius also. Actually, Phobius maganda sa Fred Green. Tapos, they can secure this with a Claude maybe. Moskov is open. Ang pangabot dun sa likod, no? is good. O pangabot sa likod. Para sa akin nga, parang kailangan din nila dito for medyo pang early game din. Because parang magdo-double down ba sila sa hero ni Nosha na kailangan mag-scale, which is pwede nga yung Moskov na lumabas dito. Ayun nga, mukhang magtitiwala sila sa early game prowess ni Lansu, Kaloy, and MP The King. Tapos bahala na munang mag-farm at magpataba at magpayaman si Nosha at si Sean. Buti na lang talaga kayong dalawa ang kasama ko today. Honestly, feel like, you know, it's very calculated yung ginagawa ng Twisted Minds. They can make the important play whenever they're backed into a corner. Pero para naman sa Team Falcons, we're only waiting for one more pick. Okay, so there's an option of the Franco, but ang feeling ko ang best dito kunin nila yung Khalid. Other than that, ang mga heroes dito ni Ogwin na maganda ang combo with the Zushin is yung Grok. And actually, the Grok might work in this scenario. Ayun nga. Ayun. Iba ka talaga mo. So, yung kagandahan kasi dun sa Grok, parang yung Jushin versus Kimi na Kimi-sided, ginagawa niyang even, o kaya even Jushin-sided kasi isuslow down mo nga, di ba, yung may mid lane. Kailangan na lang dito sa Falcons is ma-execute nila yung early game na maganda. Baksha is still a big threat. Tapos meron kang Kalea dito. If Falcons takes over the early game, they can take this game. Oo, lalong-lalo na yung lineup nila, especially the Zushin. Parang yun yung magiging challenge for Twisted Minds kung tumatagal yung mga team fights, especially sa mga first objectives ng larong to. I mean, from the looks of it, nakikita natin na there's an abundance of crowd control skills mula dito sa Team Falcons. But they also have to wait for some scaling na manggagaling dito kay Super Marco. And, you know, that's could be the same thing para naman sa Twisted Minds because Moskov din naman ang hihintayin nila. Pero nakita natin yan ng first match. That's quite the combination na ginawa ng ilan sa ating mga teams to make this happen. But this is gonna be the first game of the second series. We're talking about possible redemption para sa Team Falcons or possible repeat of history na ginawa ng Twisted Minds during the first round na nagkita sila. This is gonna be game number 1. Ganda nung ginawa nila nung first meet-up. Diba? Talagang pinakita ng mga rising rookies na kaya nila makipagsabayan against the veterans. Pero dito yung dito yung simula and dito yung challenge nila. Lalong-lalo na kaya ba nilang panindigan yung ginawa nila noon. I mean, you're looking at it right now in the MLBB builds. Yeah. Nothing really special. Siguro yung pinaka dito, is yung option dito ni Nosha to go for the Master Assassin. Laging choice yung second emblem sa mga gold laners. Magpapakunat ka ba with a tenacity or kukuha ka ba ng damage? Minsan may mga nagwe-weapon master pa, but in Nosha's case, he chose to go for damage. So makikipagsabayan siya dito kay Super Marco in the gold lane. Alam mo, nagagawa lang yun ng mga gold laners kapag matindi talaga silang mga gold laners. Pero sa taas, matindi rin na nagpo-poke na agad dito ang Twisted Minds. Literal na gusto nilang kunin yung early game. Patindihan kasi ang laban dito Diba? Yan nga yung sinabi nila from way before na dapat wala ka talagang sinasamba dito. Wala. You have to give them the same amount of preparation na ibinibigay mo on the rest of the teams. And Team Falcons, considering that they're at the bottom of the standings, mas gigil sila lalo na makabawi, showcasing what they're made of. Considering that this lineup was world champions, pero teka lang, First blood secured! Mula dito sa idol ng mga kids, makukuha ng Falcons ang unang dugo sa laban. That's the strength of the Jushin kapag na-stackan ka na nga talaga, and Ogwin helping in that scenario. Obviously, nandun din ang presence ni Kaltizi dun sa pagtulong nila sa pag-clear ng waves. Etong si Sean, kinailangan pag lumalim dun sa lane before that, and now that allowed Ogwin to get level 4 bago mag-start itong turtle natin. Very dream situation para sa Team Falcons ngayon. Ogwen having at least 2 or 3 in terms of MVP games para sa kanya ngayon. Pero Team Falcons talagang sinisimulan na itong Lord. Lamang sila sa pestuhan dito. Tataroon na si Flap dun sa likuran. Si MP ang nakita. Retrihan! Masesecure pa rin ni Kyle Easy yung turtle. Ang kaso nga lang, mukhang delikado mga buhay nila kasi iniisa-isa sila ngayon ng Twisted Minds. Nosha is here. Present na siya ngayon. Makakasecure sila ng 3 kapalit lamang ng buhay ni MP. And that is how you return Twisted Minds introducing themselves in this game. And Nosha proving to us na talaga when it comes to gold laners, siya ang top when it comes to the kills.
nakakuha agad dito ng assist at isa pang kill, eventually inflating kung anumang merong gold siya dito over Super Marco. Tandaan, ang nakuha nating gold ngayon sa ating new patch ay reduced na paggaling sa minions at sa creeps. Pero paggaling yan sa kills and assists, hindi yan nabawasan. That means that this is your way to get back into the game. Alam natin ang Granger, nakakatakot talaga when it comes to farming. Kaya mag-double lane and expanding rivers allows for that. Pero kung makakuha dito si Nosha ng tuloy-tuloy na kills at assists, makakahabol siya in terms of gold. You know, no wonder na sobrang dami nating team fights na nakikita ngayon in the current patch, right? Usually, all of these teams, especially pag nasa Pilipinas ka, they're very calculated. They wait for those risks to happen. Pero ngayon iba minsan pag may nasisipat ka, that's 30 extra gold. Tapos pwede mo nang banatan hanggat maaari. Lalaban ka kaagad, magpapakita agad actually yung mga roamers ngayon para sila din pumaldo, hindi lang yung mga gold laners. Kaya yung ginagawa dito ni Ogwen, walking CCTV talaga. And yun yun yung strength ng isang Grak against a Kalea na si Kaloy naman on the other hand, na gusto niya kasi makasurpresa at makagulat. Yeah. The thing with this Kalea is it's a really good roamer choice kasi meron kang sustain na heal mo yung mga tropa pips mo. Tapos meron ka pang dalawang source ng lockdown na masakit talaga. You have your knock-up, tapos meron ka pang tsunami slam. Ang dami mong choices na sa isang long team fight. Imagine yung nakita natin turtle fight. Relatively matagal yon yung team fight na yun because they waited for the turtle to have the retribution. Pero dahil mahaba at madami kang choice na mga stuns, ang taas ng impact mo sa mga team fights. Both junglers also having some options para dikit pa rin yung ating gold lead, but the expanding rivers, the proc has already happened. Pero ito na yung pangalawang turtle. The fight is about to happen here. Si Kaloy ang pinupok dito. Tumalon na actually si Club DC kasi nag-set up na si Ogwen at may counterplay. Mukhang ito na yung twist na inaasam ng Twisted Minds. Nandiyan na. Lilipat ba si Nosha? Mukhang hindi na muna. Ngayon pa lamang siya dadating at magka-counterplay na talaga dito ang Twisted Minds. Slow health na ang mga miyembro ng Falcons. Akala ko hindi na siya lilipat pero inantay lang pala yung perfect timing. Some teams kapag na-initiate na sila, they will back down. Sabay-sabay mag-out. But that's not the case for Twisted Minds. Kahit maunahan sila dito ng Falcons in the positioning around the turtle, nagtitiwala sila sa draft na meron sila at may tiwala sila na tatama yung mga spells sila. In that scenario, kahit nauna ang Falcons, Twisted Minds pa rin ang nanalo sa laban. Kumbaga, kung hindi nyo kami bibigyan ng pintuan, kung paglalakan nyo kami ng pinto, gigibayin na lang namin yung pader. The positioning was right there para sa Team Falcons, pero nabawi ng Twisted Minds yon just by getting at least a lot of damage. And now the goal difference brought to you by BPI showcases the advantage upon some of the members ng Twisted Minds dahil slowly but surely they're creeping up into the territory nitong Team Falcons. Para sa Twisted Minds, nakikita natin dito, literal na nakakapag-farm si Nosha at the same time, nakakasama siya sa team fights. Nakakatakot gumamit ng Moskov dito si Nosha. And right now, even si Sean, nagiging maganda yung mga positioning na sa mga team fights. Right from the start, I have to say, itong si Super Marco, he's quite, really leaning towards that lane position. It's been Nosha na hyperactive upon joining those team fights. And I think yun yung rason kaya ka magkakaroon talaga ng Moskov. You try to be involved as much as possible para dumikit ka dun sa gold advantage. Na-mention yung pwestuhan. At alam naman natin napakaganda ng mga pinapakita dito ng Twisted Minds sa pagbuo nila ng mga box. Whereas itong Team Falcons, for the longest time, ilang lingkod ang nasasabi sa mga keys to victory sa mga cast, yung pwesto ng side ng Falcons when it comes to their box, it's not looking good. Nagkakakita tayo ng improvements dito, especially up against Rora kahapon. But they have to repeat that over again. Back-to-back turtle fights, namatay si Kyle TZ. Nung first turtle, nakakuha siya ng retribution before he went down. Turtle number 2, inuna siya ng Twisted Minds. Kailangan ayusin to ng Falcons, kundi -1 ng -1 ng -1 yan. Considering na yung Fredrin yung frontliner, usually it's okay But considering this early in the matchup, talaga makakahirapan dyan. At yun, nakuha pa rin ni Kyle TZ yung turtle. Pero mukhang ka-counterplay na naman dito ang Twisted Minds. Hindi tumama yung Spear of Destruction. Lugi sa isang miyembro dito ang Twisted Minds, pero hindi nabali yun kasi enough naman yung damage output nila. May setup mula kay Ogwen sa may flicker out pero makakabutan pa
pa rin siya ni Lanzo dun sa likuran. Pero mamamatay din siya after nun. But still, para sa Twisted, nakaka-free farm si Nosha. Yun nga just look at those answers. Turtle para sa Falcons, and then right after that, may babawi naman sa baba, Twisted Minds. Yeah, nakita si Twisted Minds, parang sobrang natural sa kanila yung ganong klaseng team fights. Lanzu jumping to the backlines, tapos habang sinimulan nila yung turtle fight, sinimulan din ni Nosha yung pag-split push na doon. Hindi nga siya sumipat dito. Tingin ko added factor din yun para sa Falcons. Hinihintay nila yung sibat coming out from Nosha kung di nila alam kung pupunta ba dun sa laban o hindi. At syempre, ang sobrang notable dyan. Uy, may set up. May set up dito kay Kyle TZ. Sabay, bawi. Nosha dun sa likuran. Naka-flicker. Kaso lang siya yung pinupunterya dito ng Falcons. Pero mamamatay muna si Flap TZ. Same with Nosha. Mukhang ito na yata yung inaasama ng team of Falcons para sa control. Free hit si Super Makmak. Killing spree na siya ngayon. And that is a clean wipeout secured para sa Falcons. No one left para sa Twisted Minds, and this is a chance para sa Falcons na kumuha palalo ng lupa. And most notable na minimension natin kanina is yung box. This time, finally, Falcons. Napakaganda ng pagkakapwesto ng kanilang mga pyesa. You can see Flap TZ going for shot immediately. Pero, nung nakita nilang tumama yung sibat ng Falcons, immediate yung reaction nila. Nag-grouping up together. Talagang nahabol ko yung isa't isa. Saving etong si Few at si Super Marco. And of course, nandun si Flap TZ for that one. Ogwen hanging on dun sa kanyang tech charge at the right moment. At dahil dikit-dikit yung mga members ng Twisted Minds katabi yung isang pader na yon, ginawang yelo ang Twisted Minds. Saka literal na Binasag sa pader. naging bodyguards din eh. Yung mga frontliners dito ng Falcons, meron namang aksyon. Meron namang laban. Si Lanzo muna yung mamamatay dito sa side ng Twisted Minds. Merong appraiser shot mula kay Kaloy. Mamamatay na siya ngayon at si Sean, low health na rin siya. Lalayo na muna ang Twisted Minds, and Falcons, pwede na nilang kunin yung Lord. They're looking to solo the situation ngayon at wala na silang iba pang nakikita because the Baksha is away. Pero nandoon sa taas itong si Nosha para kahit papaano may trade, but this is gonna be a major win para sa Team Falcons as they get a Lord para mas lalo pang mapaigting ang kanilang kalamangan. Pero teka lang, si Nosha na naman! 3 versus 1. Actually, 2 versus 1 nga lang yun, pero dumating pa si Ogwen. Alam mo, napagod na sila eh. Kakapush ni Nosha eh. Kanina pa siya nandun na medyo hindi siya napapakialaman. So medyo nanawa na ang Team Falcons, di ba? Yan yung kumukulit eh. And actually, kung gusto kong balikan, kung meron pang konting speed boost from the expanding rivers, again, after ma-retry or makuha ng mga neutral objectives, meron ka pang 30-second window afterwards. Hindi lang siya nadagdagan dun sa mga, yung laki ng river mismo, pero pati yung duration ng river flow tumataas na rin. So, that could have been the reason why Nosha was punished during that moment. But it seems like Falcons, naging handa na sila this time. At titignan mo na ulit yung positioning. Ito yung pinaka-importante kapag utility jungler ang choice kung saan mo ilalagay yung mga heroes mo. That's very important. Now 5.2k gold lead for Falcons. They are gonna be knocking on the doors of Twisted Minds. That's gonna be the conceal. Flap TZ kind of using there, pero mababaliktad pa yata ito. Tsunami Slam against Flap TZ. Ka-counterplay dito ang Twisted Minds. Kaso lang, enough yung tankiness na meron dito ang Falcons. Pero makakatalon si Lanzu. Sabay gamit ng Spear of Destruction ni Nosha. Mukhang sila naman yung mag-ahabol dito against Falcons. Free hit lang si Sean, free hit lang si Nosha. Pero hindi nila alam, free hit din si Super Makmak. Triple yung masesecure niya. At ngayon, lalayo na rin mismo ang Twisted Minds kasi sobrang free hit na si Super Marco. 80 stacks na yung Skypiercer niya. Nagkahitan yung dalawa, men. Isipin mo, Nosha, Super Marco. Nasa likod lang sila ng kuya nila. Sige kuya, baratan mo, baratan mo. And in the end, wala naman masyado nangyari except for those gold laners getting their kills. They get the kills, but they did force out yung mga battle spells. Yun naman din yung importante dito. As Ogwen had to use his, nandun din si Few. On the other side, si Nosha lang naman yung nagpa-flicker doon. Of course, si Lanzo, importante pa rin yan. So you would expect etong dalawang teams natin na hindi muna kukulit kapag pagdating dito sa may neutral objective natin, which is the Lord number 2.
mukhang mag-farm lang muna because they don't have the important spells. I mean, that is already Super Marco reaching level 15, the first in this game. And I also have to say, based doon sa nakita natin kanina with the statistics, it's the XP laners, both Lansu and FlapTZ, that's dealing the most damage considering na very team fight heavy talaga ang nakikita natin ngayon. Same could be said para sa damage taken. Lansu's doing both ends of the bargain para sa Twisted Minds. Ganda nung ginagawa ni Lanzo actually to use the flicker para lang din makaabot dun sa backlines ng Falcons. But with the presence of the Purifies kasi na meron si Pew as well as Super Marco, hindi madali para sa Phobius na mabuhay ka kapag ka may Purify yung kalaban mo. And to be fair, hindi rin madali buhay ni Flap dito kasi dalawang target niya. Few, siya pati si Sean. Choose your poison eh, no? Well, isipin mo, minamadali na lang. Kalahati na to. MPL medyo aware, but they're gonna be resetting it quite quickly. All 5 members of Team Falcons are gonna be right here, pero may mahuli kaya. Bumangga na si MP the King at binaburst down siya dito ng Team Falcon. At si FlapTZ pa ang unang mamamatay kasi naka-free hit na si Sean. Hindi tumama yung Spear of Destruction pero si Super Marco dun sa gilid. Nakaka-free hit na naman. Dalawa ang masesecure niya. So this is gonna be a 2-for-2 trade. Wala pa munang lalamang. Lansu Kaloy for FlapTZ and KyleTZ. No retribution para sa Team Falcon. So Twisted Minds, sense of urgency. Talagang minamadali naman ito. But no siya getting some damage. Quickly retreating. Balikan na naman tayo sa tabla. It's gonna be difficult for Falcons. Uy, si MP. Naganap siya dito ng pwedeng mapunggo. Kaso lang, may Purify si Pew. Super Marco, free hit na naman dun sa gilid. Hindi makapag-lord ang Twisted Minds. Hinaharangan sila ni Super Marco. Unfortunately para sa Falcons, okay na sana yung idea nila. Naunahan sila ng Twisted Minds though with that reaction. Ang ganda ng huli nila doon kay MP the King with a follow-up taunt. But Kaloy with that flicker, ang lakas talaga ng impact ng Kalea. And unfortunately para kay Ogwin, sumobra yung tech charge flicker niya. Wala siyang tinama ang pader. And that actually allowed Twisted Minds to technically win the team fight. Everything that they need dahil sa kanilang double marksman setup. Falcons really needs to take this. Level 14 si KyleTZ, pati si MP the King, pero mas malapit. Uy! Sumilip dun sa damuhan, pero may tatlong Falcons na nakabang si Nosha against Super Magbang. May Wind of Nature silang dalawa. Masesecure yung kill, pero kapalit din naman ng buhay niya. And si KyleTZ ang makakasecure nun. Dalawang buhay pa ng Twisted Minds ang mapapas sa kamay ng Falcons, pero hindi pa rin tapos. Ang Twisted Minds, gusto pa rin nilang baliktarin ang sitwasyon na talagang mainit ang dalawang teams natin ngayon. And dalawa na naman. Tuunto na naman ang nawala. Pero this time, si Kaloy at Nosha naman, Marco at Few naman sa kabila. This is really showcasing to you the team fight prowess na meron ng dalawang teams natin ngayon. So showcasing yung strength ng mga gold laners natin. Nosha finding the right angle, hinanap na dyan si Super Marco at nakuha nga niya yung kill. Ang pinakamalaking bagay na nangyari doon is nabawasan yung stack ng Skypiercer ni Marco. Napapaligiran ka na, Sean. Naku, delikado ang buhay mo, Sean. Kasi dalawa yung atake sa'yo. Tinry nung tropa, rumisponde. Kaso lang, nag-miss. Hindi tumama yung SOD. Sumali si boss. And that's gotta be a very important pick-off. Yung isang marksman ng Twisted Minds ang napatumba. That's their mid laner as well. Although walang tech charge na available para kay Ogwin, as of this moment, Falcons will feel confident. Kanina pa mabilis maglakad itong mga to dahil sa ating expanding rivers. Mas ramdam mo na lalo itong si Super Marco because he's slowly dealing damage. Lalo na ngayon sa ating late game, pinapaligiran nila Ogwin para siguradong sa Team Falcons mapupunta ang susunod na Lord. Considering na pangalawang Lord pa lang to, tila ang tagal nilang pinaglabanan. But in the end, it's Team Falcons na may huling halakhak. All it took was that free pick-off doon kay Sean on this Kimi. Kanina pa ako nai-impress dito sa pwestuhan ni Sean kasi hindi siya nahaabot ni Flap. 0-4 and 15 ito si FlapTZ kahit tinatry niyang unahin dito yung ating Kimi dahil dun sa flicker at dahil sa magandang posisyon nitong ni Sean. Uy, tama. Nakita natin 7 out of 10. serve. Pero dahil dun sa pick-off na yun, nakakuha ng Lord. Ogwin, nag-conceal si Ogwin dito. Pero wala lang, nag-conceal lang harap-harapan. Sila para medyo malapit pero si MP yung napili nilang baratan ngayon. At makakatalon lang din naman kahit na merong padera. Pero yung Lord ay mapapatumba na dito ng Twisted Minds. Samantalang ang Falcons, still,
giving pressure against Twisted Minds. Kaso lang wala pa silang mga minions. Mukhang meron pa dun sa baba. Marked safe ang middle lane inhibitor turret para sa kanila unless may gawin na kagad sila Super Marco. But Flop TC tatalo na naman. Nandun na naman yung bravest fighter nila. Tumalon si Flop sabay tectonic charge ni Ogwen. Literal na delikado ang buhay ngayon ng Twisted Minds. Pero nandyan na rin naman si Nosha at si Sean para depensahan ang kanilang base. Mapipilitan mag-flicker si Ogwen. So buhay na buhay pa rin ang Twisted Minds. Wolf, I'm quite curious about the situation here. Kasi si Flop TZ, parang inuuna niya yung bravest fighter. Why does he usually do that? That happened around 2 or 3 times now. Oo, nakita natin na pag ini-spam mo na kasi din yung ultimate mo, mas okay na lang din. Kasi mas mahalaga naman yung stun, yung improved na stun mo afterwards. Di ba nababago yung mga spells mo as this Lapu-Lapu? Wala kang pakialam dun sa big ultimates or whatsoever. Mas mahalaga yung utility na mo from extra dashes, CC immunity, and that follow-up stun. Set up para sa Twisted Minds. Nabalibag na nga si Flop TC pero nakita sa gilid si Nosha pero buhay pa rin siya dito kasi nandun yung tropa niyang si Sean. Free hit lang sila. Kung sinong nasa harap pwede nang bigyan. Dalawa na yung makukuha at makakasecure ng tatlo. Si Sean ngayon gusto pa yata ng maniac. Super Marco naman nag-free hit lang kaso lang nakuha na ni Nosha yung kill pero that is going to be an advantage para sa Twisted Minds. Nasimulan yun ng Twisted Minds. Sean with another position strike to take the lead. What a good initiation coming out from Twisted Minds, knowing na walang flicker doon si Ogwen. Pwede nga talaga silang lumaban. They had the battle spell resource advantage. Endable na ba? Endable pa. Super Marco nagtatago lang sa damo. Babaril siya dito para lang madepensahan pero may catapult pa rin. Pwede nang mag-tower lock ngayon ang Twisted Minds. Flicker mula kay Flop TZ pero hindi mapipigilan.